Tinimanang yung magbitay. At naman mapansin niyo, na nakapagpariban, limanang yun. Muy maintain, nag-13th Monday, so nga, nakaluwag-luwag, so nga, nagpariban nito na limanang yun, kami nagkukulotibukan na at bla-bla, ginaya. Kaya maragagsakan lang ako na unay-unay ni Manang yun. Malpas di man nga bulan, naka 1,000 subscribers tayo na. Kita na yung celebrate tayo ron si Panagala tayo di 1,000 na subscribers. Nilipatak pa lang sa panagkukuripot ko. At buffet seafood tayo tatanya na imas na. Wow! Arapin tayo tata seafood. Isla Subo. Dito ay McKinley. Meron mga ikan, kada pusit, kada shrimp. Ikan na tayo tata. So, mamini mukbang. Feeling ko kaya pala na to. Eating show lang basta. Hindi, makan namin kami lang siya nag-order. Nga. Naka-order ako. Hindi umunang set. Ikan na muna yan. Sabay nga agur-uray tayo ako. Ipakita ka niya ito itsura. Ito seafood Isla Subo. Ito yung McKinley. Yan. Si Mang Pepe, di mo na nga order. Malamig dito, lalamig. First set, man. Ramanan tayo, hindi favorite ko dito eh. Adobo ng pusit. Sarap na din. Napala ko na ito. Imagine din na po na basi. Manang tayo mo at inipon na din. Kaya, doon nga din order ni salted garlic. Salted egg and buttered garlic. Etiquette buttered garlic. Ipon, nung mga napintas na mga arte. Ipon! Steam lapu-lapu.
Maulawa. Nagdalit may ganda yung video ngayon naramid ko. Idinalpas kami nga nang ayan. So nga, ituloy ko datan. Kaya ko lang ngayon baga kay agyaman na alauna ito pa nag-support tayo dito channel tayo. Na nakaabot tayo 1,000 subscribers. Sabi ko mata, ang nag-ulipatan ni Manang yung piday. Nya, kan kaduain na ako mga kanayon kay dito channel tayo. Ang buya kayo di channel tayo. Kano, agrag-ragsa tayo nga email daw. Ay nga, uray na pa sila. Yan kay malipatan tayo may nga basi-basi. Kaya ito yung problema tayo lubong. Ayan, nya, agyaman na manin tayo support tayo. Ito'y channel tayo. Sabi ko matang kayo nga maumuma na buya kiniwanan yung mabiday. Nya, ay aling kayo amin ading ko. Agyaman na manin. Ang malpasan, di pa nagyam-yaman ko kanyayin. Ayan, bye!